Hello po mga kabraso, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. At na ito na naman po si Tatang Joe upang magpaabot sa inyo ng iba namang impormasyon ating pag-usapan sa ngayon. At uh, bago yun, pakisuyong uh, pakisubscribe muna kay Tatang Joe TV at uh, para malaman natin at marami pa tayong malaman Tungkol sa ating pag-usapan ngayon, tungkol ito sa frutas na pakwan. Kaya ang pag-usapan natin ngayon, ano ang binipisyo ng pagkain natin ng pakwan na ito? Ito ngayon ang ating pag-usapan tungkol sa kapakinabangan o binipisyo para sa ating katawan, pagkain natin ng pakwan. Una, pag-usapan natin ay ang pakuan pala mga kabraso ay napakabuti ito sa ating puso at yung ugat natin sapagkat malaki ang tulong nito ayon yun sa Department of Agriculture na napaparelax ito, nirelax nito yung ating ugat at uh, para maiwasan nito na umataki yung ating puso. Yun pala ang napakahalaga. 'yung pagkain natin ng pakwan, di ba? At uh, malaking tulong nito. Pangalawa, ang pakwan pala mga kabraso, ito ay nagpapababa ng pressure. At uh, nagpapaluo ang ito doon sa ating mga ugat. Buwan, well, malaking tulong nito, di ba? Kaya inonormal niya 'yung ating blood pressure sa pagkaluo ang nito 'yung ating ugat. Dahil mayroon siyang potassium at magnesium at yung pagkain natin ng pakuan ay tulong din ito para ay baba o normal yung ating blood pressure. Pangatlo, mga kabraso, ang pagkain natin ng pakuan, ito pala ay nagpapalakas mismo sa ating katawan. Ibig sabihin, tumutulong para lumakas yung ating katawan natin. Yan. Kaya malaking tulong ang pagkain ng pakuan sa ating katawan. At pang apat mga kabraso, ang pagkain ng pula na pakuan, yung pulang klase na pakuan, ito pala ay malaking tulong na maiwasan ang pagkaroon natin ng kansir. Di ba? Aba, ito pala ay panlaban para wag tayong magkaroon ng kansir. Aba, di tulong araw-arawin natin kung mayroon tayo lang pambili, ay eh, palagi tayong bumili ng uh, pakuan o oh, watermelon sapagkat ito pala ay pantulong at maiwasan na magkaroon tayo ng kansil. Yun, tandaan natin mga kabraso. At pang lima mga kabraso, ang pagkain o oh, mabuti ito ang pagkain natin ng pakuan sapagkat tulong ito sa ating mata mismo. Sapagkat ito ay nagbibigay vitamin, vitamin E at vitamin C. At yun namang ulang pakwan yun, di ba? Pero ang dilaw na pakwan naman, mga kabraso, kung ang ulang pakwan ay tulong yon na pagwag tayong magkaroon ng kanser, di ba? Ay ito naman ang pakwan na dilaw ito na may ay malaking tulong ang pagkain natin ito para wag tayong magkaroon ng katarata sa mata. Yan, kapag tayo mayroong katarata sa mata, ang malimit nating kaining pakwan, yung pakwan na dilaw. At yun ay makatulong para doon hindi tayo magkaroon ng katarata o kaya maaring ginagamot nito yung atin mismong katarata. Yun. Tandaan natin yon bukod yung uh, pulang pakuan at bukod yung dilaw na pakuan. Kung mayroon kang problema sa katarata, yung uh, dilaw na pakuan ang iyong dapat nakainin. Kaya ang pagkain natin ng pakuan mga kabraso ay malaki ang tulong nito lalo na kapag may problema tayo sa sikmura. Yon, kapag may problema tayo sa sikmura. At ang totoo mga kabraso ako, matagal na ako mayroong dati na problema ko sa sikmura. Palaging sumasakit yung sikmura ko. As acidic ako dati. Pero ano ang nakatulong sa akin? Yung malimit ko na pagkain ng pakuan, yun, naalis yung aking problema sa sikmura. Kaya yun yung binipit natin, yun yung mga natin. Malaking tulong pala ang pagkain ng pakuan sa at kung mayroon tayong problema sa sikmura o kaya mayroon tayong sakit sa ulcer. Yun. Kapag may problema tayo sa ulcer, sa pagka itong pakuan, mayroon siyang alkaline water. yon. Na ginagamot niya yung problema natin sa sikmura o kaya ginagamot niya kung mayroon tayong problema sa ulcer. Kaya tandaan natin mga kabraso. Kapag may problema ka sa sikmura, kapag may problema ka sa ulcer, malimit kang kumain ng pakwan o watermelon. Sapagkat yun ang makatulong sa atin mismong karamdaman. Pero paalaala ko mga kabraso, kapag mo kumain ka ng pakwan at ang ginagamot mo at may problema ka sa sikmura, huwag kang kumain ng mga maasim na prutas. Yun, lahat na maasim na prutas, huwag kang kumakain noon. Kasi umataki o kaya magkaroon ka pa rin ng problema sa sikmura Habang ginagamot mo, kumakain ka ng pakuan. Yun, yung mga ko mga kabraso. Iwasan yung pagkain ng mga maasim na prutas. Pang mga kabraso, at uh, ginagamot nito yung baho ng hininga. O kaya may problema ka sa baho ng hininga, ito kulang pakuan ay nakakatulong ito na maigamot o kay matulungan na maalis yung mawako nating mga hininga. At ang walo mga kabraso, mabuti ito sa pong pagdumi. Kung ikaw ay nahirapan pagdumi, eh di malimit kang kumain ng pakuan para matulungan ka na hindi ka mahirapan sa iyong pagdumi. Kaya yun ang malaking tulong sapagkat ang pakuan mga kabraso, mayroon siyang fiber, at tubig na siyang tumutulong para maitulak yung di tayo mahirapan pagdumi. yon Kaya yun yung sikreto pala. At yun ang pakinabang natin kapag kumakain tayo ng pakwan. Tandaan natin, minsan hindi natin na pinapansin yan. Pero pansin natin, eh, di, dati mahal kasi yung isang buo. Ang ginagawa ko, pag may nagbibinta ng mga slice-slice, doon bumili ko 20 pesos yung isang slice. Di ba? Mahalaga makakain ako ng pakwan sa loob ng isang araw, kahit isang slice lang. Tandaan natin ang pagregular na pagkain ng pakwan ay malaking binipisyo sa ating katawan. At yun lang mga kabraso ang nais kong ipaabot sa inyo at uh, mahalagang mga bagay na makatulong uh, sa ating katawan yung paregular na pagkain ng pakwan sapagkat malaki ang binipisyo nito sa ating katawan. Pakisuyin na lang mga kabraso at maraming salamat sa lahat ng mga nagsubscribe sa akin. At yung mga hindi pa nakapagsubscribe, pakisuyin na lang, pakipindot at pakisubscribe sa kay Tatang Joe TV. At maraming salamat sa inyong lahat at magandang hapon sa inyo.